Hi guys, so welcome back guys sa aking channel. So for this video guys, pupunta kami doon sa kung saan yung iniheld yung birthday celebrant ni sa papa ni. Punta kami doon. Sama ko pa rin sila si Marinong Humbo, tsaka si You-ngits vlog, tsaka si Marvin Roder. So punta na kami doon. Kasi doon na kami kanina. Tapos na kaming mag-decoration. So mag-vlog ako patungo doon sa beach. Ayan guys.
And so, ayan guys, nandito na po tayo sa aming yung area or saan i-held yung birthday celebration na sa papa ni Marvin Barbie Rider. So ayan, ito po yung beach guys, no. So mag-tour tayo, puntahan natin doon yung mga magagandang mga tanawin dito kasi first time pa namin dito sa beach na to. Kirk Beach po ito, no. Yes, ayan, nandito kami. Ayan, no. Bro. Yes. Ayan guys, so dito tayo. Ang ganda ng hangin dito guys, no? Napakaganda po talaga yung beach na dito kasi isa sa mga magandang beach dito is ito pong Kirk Beach Resort sa Daan Bantayan. So white sand po. Kanina po pumunta kami dito is yung dagat napaka-low tide, pero ngayon tingnan nyo guys na high tide na po yung dagat, no. Nandito tayo dadaan. Yan. Wow, ang ganda talaga dito. White sand po yan. Yan guys, so balik na tayo dun sa kanila. Yan. No? So dun guys, meron pang nagbabangka, oh. So kitang-kita nyo yan guys, yung mga parang mga small na kahoy. Yan po yung mangrove. So yung mangrove guys is nabubuhay lang po talaga yan sa dagat. Nakita nyo guys, so i-zoom natin, no. Mga mangrove po yan. Ayan, so yan po yung mga mangrove. Tingnan nyo guys. Ayan, so yan, no. Kakasimula pa lang yan kasi parang maliliit para yung mga mangrove. Yun, no, ang yung tao tinatangay niya yung bangka kasi doon niya nilagay tapos nag high tide na, so nilagay niya dan sa daplin o sa mama guys, no. Yan oh, napakaganda ng views. So puntahan natin doon si Marvin the Roder, tapos yung birthday boy. Yes. Yan. So ito na yung mga kami po yung nag-decoration nito guys. You know? So ayan guys, tapos na kaming preparation or yung paggawa ng decoration, no. So dito guys, ang candles guys is mayroong tag 700, mayroong tag 500. Ayan, so dito nga na side is ito yung tag 500 siguro kasi maliit. So yung mga malaki is tag 700 pesos po yung kanilang bayad. Ayan, no. Yun, good for family bonding po talaga at saka sa mga barkada banding. Napakaganda guys dito sa Daan Bantayan, Kirk Beach Resort. Yan, oh, dito ang ganda dito kasi yung area dito is tanaw na tanaw mo yung magandang area o magandang views sa dagat. Tingnan nyo guys, oh. Wow,
Ganda po talaga guys, no? Na nasa beach po tayo. So yan si Barbie Rider guys, is nagba-vlog din si Barbie Rider. Yes. Part of the North Pagkuling lungsod sa northbound Cebu. Pag nagpunta kayo dito, sakay lang kayo ng VR. Sabihin nyo, punta ako doon sa Daan Bantayan. Daan Bantayan kasi magkaano yun sa Bantayan Island. Yung iba, nalilito nila kasi yung Bantayan. So ayan guys, tapos na tayong mag-tour, no? Or pakita ko na sa inyo kung ano yung mga preparation namin. So maraming salamat po sa walang sawang sumuporta. Thank you for watching guys. Bye bye.